Hi guys! Happy Mother's Day! Punta raw tayo sa labas. Hindi kami nagluto dahil sadya daw na bibili na lang ng special food. Sa labas pa kami bibili. Bibili raw tayong lechon. Lechon na naman. Ay! My God, nadulas ako. It's 130 ito. 130. Ewan ko yan, di ko alam. 200 plus yata. Ito 145 sa kabila. Grabe guys, ang dami na. Woo! My God! Ang dami! Super dami! May gulay. Wow! Grabe na ito. Ayan oh, alam nyo? May tatlong may cans. 1, then 2. Ang lalaking may cans guys oh. Kasing tangkad ko ng may cans. Ang lalaki ng dahon. Galing kay Ma'am Karin yan. Oh, dami. Kasi itong hanging niya, ito, ang laki. Oh, ito kasi ilagay ko dun sa loob to. Hanging plant sa loob dyan. Dun sa may puno ng tugas. Tapos itong peperomia, binigay lang niya ito. Kasi ito, namumulaklak ng orange daw. Hindi ko alam ang pangalan guys. Pero variegated. And then ito, Adansonii. Ayan, meron na naman Adansonii. Ang dami na nating Adansonii. Crotons. Kung ano yung nakikita ko doon na maganda, ay nagandahan ako. Magaganda naman lahat ang mga tanim niya. Kaya lang, yun nga, my God, hindi ko mapigil. Talagang namili ako guys. At ito naman yung Pink Princess. Naku, na-shake siya. Na-shake siya sa biyahe. Ang ganda naman niya. Ayan oh, very beautiful. Ang Pink Princess. Nakita niyo si Pink Princess. Ayan, nabili natin kay Ma'am Karing. Wow, ilan kayang piraso itong nabili natin? Dalawa rin na ang 2 pots din ang binili ko nitong silver satin at saka itong Persian. Ayan oh. Ayan oh. Persian shield. Tapos variegated peace lily. Yung kalateya galing yan sa kay Ma'am Rehas naman, Rehas. Ang ganda ng ng may cans. Wow, 3 pots ang binili ko guys. Dami oh. Oh, pwedeng i-cutting for how many times. Tsaka itong niya, yung secret packet. Ayan, laki. No? Laki-laki. Ang ganda. Yung secret packet niya. Tingnan nyo naman ang design ng secret packet. Nakakita ka na ng ganyang secret packet. Kakaiba ang design ni secret packet. Oh. Tapos mga kalateya, merong humalumena. Ayan, humalumena ang laki. Tapos silver satin. 2 pots kasi nga binili ko doon. Ayan guys. Dami no? Super dami. My gosh. Dami. Dami nating binili. Look at that. From there up to there. Ayan, ganyan. Dami. Oh, grabe. Ang dami nating binili. Thank you so Lord God. Thank you so very much. Sobra. At itong Pink Princess. Wow na wow. Wow na wow. Itong Pink Princess. Beautiful. Thank you so much Ma'am Karing. Ayan. At kami nakarating na sa bahay. Thank you so much guys. At thank you so much sa panonood. Di ko na alam yung sinasabi ko kasi excited and happy and dyan na lahat. Nabusog ako sa tanim, nabusog ang mata ko. Kami, nabusog din ang tiyan doon sa Lobok. Thank you rin doon sa mga nagluluto doon sa sa Tres Hermanas at nasasarapan kami sa mga luto nila doon. Suki namin, always, every time. At ito ang tatangkad ng mga Mycans. Kontento ako. Salamat Lord God. Salamat Lord God. Salamat sa safe trip. At ito, binigay ni Ma'am Karing. Pabalik-balik ko na yatang sinabi. Okay, thank you so much. Love you guys. See you again next time. Ayan. Kita mo? Wow. Wala akong masabi. I'm so blessed. Thank you so much. May dala kaming karabaw. Gusto mong karabaw? Yes. Nag-take out kami ng karabaw. Wala ba? Wow, hello. Ha? Wala ka sa pilaga. Hado ka sa. Ay, nagkado. Bakit na siya man? Ibang sa yan. Kanang had sa simbahan kita. Ang galing naman. Wow, wala yung
kasama niya eh. Yun nakakaalam ng presyo eh. Ay. Asawa na to ko. Wala siya eh. Wala ka, parang pang sa kanuan. Siya. Ano sa mga native? Saan na diha ka na buho-buho? Kanang Panguhal sagang? Ay kanang... alimango. Alimango? Panggaw. Nagmay lagi. Nagmay lagi. Kamay dagko to Dagko man po yung food, anak. Ano yung mas gumay? Kamay. Oo. Regular. Napoy dagko. Oh. Baligyan mo na. Di, Adili. amo nang ipanguhaan og Alimango. adto na sa suba. Sa suba. Oo. Oh, bitaw kamaligya mo ba? Ano? Nara diha mo na dapli kasada. Sa iyapan nyo diyan, iyapan nyo. Ay, maligya Sa iyapan nyo sa atang kuwang kalimang. Paon? Paon, oh. Heck, tamban. Ha? Isda na mansi. Mansi tamban. Tamban. Tamban? Oo. Hindi na pwedeng karne diyan. Hindi niya gusto karne. Oh, isda po nagyapon. Mamsi tamban diyan, gusto nila. Di ay. Lagi lang ibutang kay karne, baboy. Ning suway sila. Lamim ng isda kay bubo bitaw. Oo. Ato may dugo. Lagi. Kay sundon man tong inang baho. Oo. Kanang amo gali asinon. Oo. Kay Dugmo kon re ay. dili kanang gustong ko na mo o kanang nipis man o. No, oh, nipis lang. Kanon man to sa Kanon. mga suso. Oo. Mahurot tayo no. Oh, mahurot. Oo. Manang amo apuston. Unsa may bangko ari ma'am, imo nga tanong. Anarang na ay Ha? web. Ha? Web. Ipas lang. Kanang di pagtungko ni Ja. O kanang mga web ni. Karida. Ah, ron ko na. Ay doktor ay gugmay no ay. Oh. Bukag niya. Lagi. Tapi naman ma'am. Wa. Marag wako kung makadungo ng iyan eh. Ibaligya. Gawas og nasi Ja kay kanang pwede bumuhanjo mo. Naas Ja. Bakit sa sunod? Next time na lang. Oo. Gini. Kung muagi din mo, agi naman og nasya kay Oh. siya may magtanong Bitaw. Kabuot kay Oh. siya may katiman na yung tanong. Sige. Kasunod po. Hanap dito ka mo. Ano nga din sila kalimango. Tadi na maligyag yung hanap pod. Asa man dapit od. Tapos na kasada na ambay diha. Diha. Ito na mangga. Dahil puno sa mangga. Ah, okay, okay. Naninda po na sila panggaw nga. Oo. Anay. Di ba ito yung ganito yung ating ano na murag nabunsay kita, di ba ganito? Hindi ano. Dili. Lain to no. Lain po da ano to lahin ah. Salamat, ma'am. Salamat, sige. Thank you, ma'am. Yan.